Konnichiwa minasang, o genki desu ka? Welcome sa aking channel mga kababayan. Halina at mag-Nihongo tayo. Sa leksyong ito, ating pag-aralan paano gamitin ang noni at keredomo na ibig sabihin sa Tagalog ay kahit na o maski na. At sa Ingles ay ang salitang although. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Sa Ingles, ang salitang kahit na o maski na ay isang conjunction na nagpapakilala ng isang disjunctive subordinate clause. Ibig sabihin ng disjunctive ay ang ideya na nasa subordinate clause ay nagdudulot ng di inaasahang resulta na pinapahayag sa main clause. Halimbawa, ang sentence na ito, kahit na ako'y nag-ehersisyo araw-araw, hindi ako pumapayat. Ang ideya sa subordinate clause, nag-ehersisyo araw-araw, ay hindi nagdudulot ng inaasahang resulta sa ating main clause. Hindi ako pumapayat. Ang dalawang ideya ay magkasalungat. Sa Ingles, ang kahit na o maski na sa subordinate clause ay pinapahiwati gamit ang mga salitang halimbawa, in spite of, despite, o contrary to. Sa Nihongo, may dalawang paraan upang ipapahiwatig ang kahit na o maski na. Ito ay ang salitang noni at keredomo. Ang keredomo ay formal at ito ay nasa-shortcut sa madali ang salita bilang kedo, kedomo o keredo. Ang noni at keredomo ay parehong nagpapakilala ng subordinate clause. Ngayon, kailan ba natin gamitin ang mga ito? Kung kailan gamitin ang noni at kailan gamitin ang keredomo, tutukan natin ang main clause. Gagamitin natin ang noni pag ang main clause ay isang hindi inaasahang resulta na nangyari na, past tense, o nangyayari pa, nagpapatuloy, o isa itong katotohanan, statement of fact. Ang speaker ay nagugulat, nadidismaya at hindi nasisiyahan. Sa keredomo naman, gagamitin natin ang keredomo pag ang action sa main clause ay hindi pa nangyari at may posibilidad na ito'y hindi mangyayari at hindi gaanong personal ang pakiramdam ng speaker tungkol dito. Mas maiintindihan mo ito pag nakita mo na ang mga ehemplo. Gaya ng sinabi natin, ang keredomo ay gagamitin pag di pa nangyari ang main clause. Bale, may 6 na sitwasyon kung kailan ito pwede. Una, ang main clause natin ay isang pakiusap, kagaya ng conjugations na te kudasai at naide kudasai. Pwede mong reviewin ang mga conjugation na ito sa leksyon 39 at 40. Pangalawa, kung ang main clause ay isang pagmamando, halimbawa, shiro, gawin mo, at suruna, huwag mong gawin. Pwede mong reviewin ang mga pagmamando sa leksyon 41. Pangatlo, kung ang main clause ay paghihingi ng permiso, ito yung conjugation na temoi desu ka na pwede mong reviewin sa leksyon 37. Pang-apat, kung ang main clause ay isang suhestyon o payo, kagaya ng mga conjugations na reba-i na pwede mong reviewin sa leksyon 62D at ta-ho-ga-i na ating tinalakay sa leksyon 56. Panglima, kung ang main clause ay nagpapahiwatig ng intensyon, ito yung mga conjugations kagaya ng shio to suru, shio to omou, at tsumori. Atin itong tatalakayin sa leksyon 86. Pang-anim, kung ang ating main clause ay isang diretsang katanungan, nani-nani shimasu ka? Gagawin mo ba ang nani-nani? Dahil itong mga 6 na sitwasyon na to ng main clause ay di pa nangyayari, may posibilidad na hindi talaga ito mangyayari kasi pwedeng tatanggi ang pinakiusapan mo, hindi makikinig sa suhestyon o sa payo mo, o pwede ring mag-iba ang isip ng ating speaker tungkol sa kanyang balak gawin. Dahil hindi natin alam, walang sorpresa, walang pagkagulat, walang pagkadismaya. At dahil dito, hindi pwede ang noni sa mga sitwasyon na ito. Pero gagamitin natin ang keredomo kapag meron tayong pagkadismaya sa ating sarili. Pag may dismaya sa ibang tao, noni ang gagamitin. Pag sa ating sarili, keredomo ang gagamitin. Ngayon, tingin tayo ng mga ehemplo. Simulan natin sa noni.
Ang noni ay pwedeng gamitin sa mga verbs at dapat ang verb ay fully conjugated at nasa plain form. Pwede rin ang noni na ikabit sa mga adjectives at sa mga nouns. Pag noun, ang ating pattern ay noun na noni. Tignan natin ang verb plus noni. Tandaan ang verb ay dapat fully conjugated at nasa plain form. Ang sentence natin, kahit na ako'y nag-ehersisyo araw-araw, hindi ako pumapayat. Ito ang ating subordinate clause. Kahit na ako'y nag-ehersisyo araw-araw. Nasa Nihongo ay, Boku wa mainichi undo shiteiru noni. Boku wa mainichi undo shiteiru noni. Ang verb natin ay nasa plain form, undo shiteiru. At ating main clause ay isang di inaasahang resulta. Hindi ako pumapayat. Yasenai. Yasenai. Kaya ang buong sentence, Boku wa mainichi undo shiteiru noni yasenai. Ang speaker ay nadidismaya sa di inaasahang resulta. Maski nag-ehersisyo araw-araw, di pa rin pumapayat. Boku wa mainichi undo shiteiru noni yasenai. Maski na nag-aral siya ng Nihongo ng matagal na panahon, di pa rin siya makapagsalita ng maayos sa Nihongo. Ito ang ating subordinate clause na sa Nihongo ay, Kare wa nagai aida Nihongo benkyou shiteiru noni. Kare wa nagai aida Nihongo benkyou shiteiru noni. Ang verb sa harap ng noni ay nasa plain form, benkyou shiteiru. At ito ang ating main clause na isang hindi inaasahang resulta. Mada Nihongo ga jouzu ni hanasemasen. Mada Nihongo ga jouzu ni hanasemasen. Kaya ang buong sentence, Kare wa nagai aida Nihongo benkyou shiteiru noni. Mada Nihongo ga jouzu ni hanasemasen. Kahit matagal na siya nag-aral ng Nihongo, di pa rin makapagsalita ng maayos. Ang susunod na mga ehemplo ay mga e-adjectives plus noni. Tandaan na ang mga e-adjectives ay pwede ring nako-conjugate sa kunai, negatibo, katta, past tense, at kunakatta, negative past tense. Lahat dapat ay nasa plain form bago kabitan ng noni. Kahit mura ang PC na yan, walang bumibili. Ito ang ating subordinate clause. Ano pasokon wa yasui noni. Ano pasokon wa yasui noni. Ang ating e-adjective ay nasa plain non-past form, yasui. At ang ating main clause na di inaasahang resulta, dare mo kawanai. Dare mo kawanai. Walang bumibili. Kaya ang buong sentence, ano pasokon wa yasui noni, dare mo kawanai. Maski mura ang PC na yan, wala pa ring bumibili. Maski napakamahal ng Ferrari, maraming tao pa rin ang gustong bumili. Ito ang ating subordinate clause na sa Nihongo ay Ferrari ga sugoku takai noni. Ferrari ga sugoku takai noni. At ito ang ating main clause na isang di inaasahang resulta. Kaitai hito ga takusang imasu. Kaitai hito ga takusang imasu. Kaya ang buong sentence, Ferrari ga sugoku takai noni. Kaitai hito ga takusang imasu. Kahit napakamahal ng Ferrari, marami pa rin ang gustong bumili. Tignan natin ang na-adjective plus noni. Tandaan na ang na-adjective ay nako-conjugate din bilang janai sa negatibo, datta sa past tense, at janakatta sa negative past. Ating sentence, kahit mahirap siya, bumili siya ng mamahaling kotse. Ating subordinate clause, Kare wa binbo na noni. Kare wa binbo na noni. Ang noni ay isang pseudo noun, kaya ang ating na-adjective ay dapat may na. Binbo na noni. Ating main clause na isang di inaasang resulta sa Nihongo, takai kuruma o kaimashita. Takai kuruma o kaimashita. Nakakagulat. Mahirap lang siya pero bumili ng mamahaling kotse. Ang buong sentence, Kare wa binbo na noni takai kuruma o kaimashita. Kare wa binbo na noni takai kuruma o kaimashita. Kahit na maganda si Ana, nagtataka ako kung bakit di siya magka-boyfriend. Ito ang ating subordinate clause.
Ana-san wa kirei nano ni. Ana-san wa kirei nano ni. At ang ating main clause na nakapagtataka, Doshite kareshi ga dekinakatta no daro? Doshite kareshi ga dekinakatta no daro? Ang buong sentence, Ana-san wa kirei nano ni, Doshite kareshi ga dekinakatta no daro? Kahit maganda si Ana, bakit kaya di siya makakuha ng boyfriend? Kahit na di siya magaling sumayaw, sasabak siya sa dance contest. Ating subordinate clause, Kanojo wa odori ga jouzu janai no ni. Kanojo wa odori ga jouzu janai no ni. Ang ating na-adjective dito ay kinoconjugate sa negatibo, jouzu janai, at kinabitan ng noni, jouzu janai no ni, kahit hindi magaling. At ang ating main clause na nakakagulat, sasabak siya sa dance contest. Dance no contesto ni demasu. Dance no contesto ni demasu. Ang buong sentence, Kanojo wa odori ga jouzu janai no ni, dance no contesto ni demasu. Kahit di siya magaling sumayaw, sasali siya sa dance contest. Ngayon, titingin tayo ng mga noun na kinakabitan ng noni. Tandaan, ating pattern ay noun na noni. Para rin siyang na-adjectives na may na, tapos noni. Maski 7 anyos pa lang siya, marunong na siyang umuwi ng mag-isa galing eskwela. Ito ang ating subordinate clause. Kanojo wa mada 7 sai na no ni. Kanojo wa mada 7 sai na no ni. Ating noun ay 7 taong gulang o nanasay at kabitan ng na sa kapakabitan ng noni. Nanasay na noni. At ito ang ating main clause na isang hindi inaasahang kakayahan ng isang 7 anyos. Mou hitori de gakkou kara kairu koto ga dekiru. Mou hitori de gakkou kara kairu koto ga dekiru. Ang buong sentence, Kanojo wa mada 7 sai na no ni, mou hitori de gakkou kara kairu koto ga dekiru. Kahit na siya ay 7 taong gulang lamang, nakakauwi na siyang mag-isa mula eskwela. Maski hapon siya, di niya masyado gusto ang sushi. Ito ang ating subordinate clause. Kare wa Nihonjin na no ni. Kare wa Nihonjin na no ni. At ating noun dito ay Nihonjin at kabitan natin ito ng na bago ikabit ang noni. Nihonjin na noni. At ito ang ating main clause na isang di inaasahang katotohanan na di niya masyado gusto ang sushi kahit hapon siya. Sushi ga amari suki de wa arimasen. Sushi ga amari suki de wa arimasen. Ang buong sentence, Kare wa Nihonjin na no ni, sushi ga amari suki de wa arimasen. Kahit hapon siya, di niya masyadong gusto ang sushi. Maski winter na ngayon, mainit pa rin ang panahon. Ating subordinate clause, Ima wa mo fuyu na no ni. Ima wa mo fuyu na no ni. At ang ating main clause na isang di inaasahang pangyayari. Tenki ga mada atatakai desu. Tenki ga mada atatakai desu. Ang buong sentence, Ima wa mo fuyu na no ni. Tenki ga mada atatakai desu. Kahit na winter na, mainit pa rin. Ngayon, titingin tayo ng mga ehemplo kung saan gagamit tayo ng keredomo para ipapahiwatig ang kahit na o maski na. Tandaan na gagamitin natin ang keredomo kapag ang ating main clause ay hindi pa nangyayari at isa sa mga ito. Pakiusap, pagmamando, permiso, suhestyon o payo, diretsyong tanong, at intensyon. Ang keredomo ay formal at sa plain speech, ito ay nasa-shortcut bilang kedo, kedomo, o keredo. Ang ehemplong ito ay isang pakiusap. Kahit na mainit, pakihuwag buksan ang bintana. Ang ating main clause ay isang pakiusap, kaya gagamitin natin ang keredomo sa subordinate clause. Atsui keredomo, mado o akenai de kudasai. Atsui keredomo, mado o akenai de kudasai. Kahit na mainit, pakihuwag buksan ang bintana. Pwede mong reviewin paano gumawa ng mga pakiusap gamit ang te kudasai at nai de kudasai
sa leksyon 39 at 40. Ito na may pagmamando. Maski sabi niyang pumunta ka, huwag kang pumunta sa party. Ito ang ating main clause, huwag kang pumunta sa party. Isa itong pagmamando, kaya keredo ang ating gagamitin sa subordinate clause. Kare ga koi to itte ta keredo, party ni iku na. Kare ga koi to itte ta keredo, party ni iku na. Maski sabi niyang pumunta ka sa party, huwag kang pumunta sa party. Ang iku na ay isang pagmamando, huwag gawin, at pwede mong reviewin ang conjugation ito sa leksyon 41. Ang ehemplong ito ay humihingi ng permiso. Kahit wala akong tiwala sa sarili, pwede ko bang subukang gawin? Ating main clause ay isang paghihingi ng permiso, kaya gagamit tayo ng kedo sa subordinate clause. Jishin ga nai kedo, yatte mite mo ii desu ka? Jishin ga nai kedo, yatte mite mo ii desu ka? Kahit na wala akong tiwala sa sarili, pwede ko bang subukang gawin? Pwede mong reviewin paano humingi ng permiso gamit ang temo i conjugation sa leksyon 37 at ang conjugation na subukang gawin o temiru sa leksyon 49. Isa pang ehemplo, maski naiingay, pwede po bang i-on ang TV? Naghihingi ng permiso ang ating main clause, kaya gagamit tayo ng keredomo sa ating subordinate clause. Urusaku naru keredomo, terebi o tsukete mo ii desu ka? Urusaku naru keredomo, terebi o tsukete mo ii desu ka? Maski iingay po, pwede po bang i-on ang TV? Urusaku, isa itong adverb na galing sa i-adjective na urusai, o ibig sabihin maingay. At ang urusaku, isang adverb, ay naglalarawan sa ating verb naru, magiging. Pwede mong reviewin paano gumawa ng mga adverbs galing sa mga adjectives sa leksyon 18. Ang ehemplong ito ay isang payo o suhestyon. Maski hindi masyadong masarap, alam mo, mas maigi kakain ka ng konti para sa kalusugan mo. Ito ang ating main sentence na isang payo, kaya gagamit tayo ng kedo sa ating subordinate clause. Ang buong sentence, amari oishiku nai kedo, kenkou no tame ni wa skoshi demo tabeta hou ga ii desu yo. Amari oishiku nai kedo, kenkou no tame ni wa skoshi demo tabeta hou ga ii desu yo. Pwede mong reviewin paano gumawa ng mga suhestyon at payo gamit ang conjugation na ta ho ga i sa leksyon 56. Ang ehemplong ito ay isang intensyon. Kahit na mahal, balak kong bilhin. Ito ang ating main clause, balak kong bilhin. Isa itong intensyon, kaya ang subordinate clause natin, gagamitan natin ng keredo. Kahit na mahal, takai keredo, balak kong bilhin, kau tsumori desu. Takai keredo, kau tsumori desu. Kahit na mahal, balak kong bilhin. Ang pseudo noun na tsumori ay isang paraan na nagpapahayag ng intensyon at atin itong tatalakayin sa leksyon 86. Ang katapusan nating ehemplo ay isang diretsang tanong. Maski umuulan, lalabas ka pa rin? Lalabas ka pa rin? Mada dekakimasu ka? Isa itong diretsang katanungan, kaya gagamit tayo ng keredo sa subordinate clause. Kahit na umuulan, ame ga futteiru keredo. Kaya ang buong sentence, ame ga futteiru keredo, mada dekakemasu ka? Pero pag indirect ang ating pagtanong, pwede tayong gumamit ng noni. Paano ba gawing indirect ang katanungan? Isang paraan ay ang pag-no-nominalize nito gamit ang no. Mada dekakeru no desu ka? O mada dekakerun desu ka? Pag nino-nominalize natin, ang main clause ay grammatically nagiging isang malaking noun clause at mas polite pakinggan dahil hindi ito diretso. At ang buong sentence ay magiging ame ga futteiru no ni mada dekakerun desu ka? Ame ga futteiru no ni mada dekakerun desu ka? Sa Nihongo, pwede natin gamitin ang noni at kedo
pagpapahayag ng diskontento o pagkabigo. Pag diskontento sa ibang tao, noni ang gagamitin. Gamit ang pattern na ito. Verb o adjective na nasa ba form, inoni, ba inoni. Pag diskontento sa sarili, ang pattern ay ba idakedo. Ba idakedo ang gagamitin. Pag gusto mong polite pakinggan, ito'y magiging ba i deskeredo mo. Ba i deskeredo mo. Ating ehemplo, motto undo sureba ii noni. Motto undo sureba ii noni. Dahil noni, ang diskontento ng speaker ay tungkol sa ibang tao. Ang default dito ay ikaw. At ang salin sa Tagalog, sana nag-ehersisyo ka pa. Pwede rin ibang tao kung halata sa konteksto ng usapan. Sana nag-ehersisyo pa siya. Ngayon, ihambing natin ito sa motto undo sureba ii deskedo. Motto undo sureba ii deskedo. Dahil kedo ang nasa sentence, ang diskontento ng speaker ay nakadirekta sa sarili niya. Ang salin, sana nag-ehersisyo pa ako. Para mas klaro, pwede nating kabitan ng watashi wa sa simula. Watashi wa motto undo sureba ii deskedo. Sana nag-ehersisyo pa ako. At kung gawin nating past tense ang sentence, may konting kaibahan ng meaning. Halimbawa, motto undo sureba yokatta noni. Motto undo sureba yokatta noni. Ang yokatta ay past tense ng i. At ang sali nito ay sana nag-ehersisyo ka pa noon. Bale, ang pinag-uusapan ay ang nakaraan na. Halimbawa, nung natalo ka sa nakaraang track and field contest. At sa kedo naman, motto undo sureba yokatta desu kedo. Motto undo sureba yokatta desu kedo. Sana nag-ehersisyo pa ako noon. Halimbawa, nung bata pa ako. Karagdagang ehemplo ng pagkabigo sa mga bagay at sitwasyon. Kono kuruma ga motto yasukereba ii noni. Kono kuruma ga motto yasukereba ii noni. Sana mas mura pa ng konti ang kotseng ito at mabibili ko na sana. Sa pang-ehemplo, natsuyasumi ga motto nagakereba ii noni. Natsuyasumi ga motto nagakereba ii noni. Sana mas mahaba-haba pa ang summer vacation. Mga konting paalala tuwing gagamit tayo ng keredomo at noni. Ang keredomo ay pwedeng palitan ng particle na ga. Halimbawa, ototo wa undo shimasu kedo yasemasen. Nag-ehersisyo ang aking kababatang kapatid na lalaki pero hindi siya pumapayat. At palitan natin ng ga. Ototo wa undo shimasu ga yasemasen. Pareho lang ang meaning. Ngayon, ang noni ay may kahawig sa conjugation na temo, na sa Tagalog din ay kahit na, at atin na itong tinalakay sa leksyon 50. Halimbawa, pwede rin nating sabihin, ototo wa undo shitemo yasemasen, at ototo wa undo suru no ni yasemasen. Kahit na nag-ehersisyo ang aking kapatid, hindi siya pumapayat. Ang sali ng lahat ng ito sa Tagalog ay halos pare-pareho. Pero sa Nihongo, may mga konting pagkakaibhan na sumasalamin sa nararamdaman ng speaker. Sa kedo at ga, neutral ang damdamin ng speaker. Parang wala siyang pakialam. Pag temo, ang nuance dito ay pangkaraniwan. Ang younger brother ko ay hindi nag-ehersisyo, pero tuwing nag-ehersisyo siya, hindi siya pumapayat. Sa noni naman, ang speaker ay may damdaming pagkabigo at simpatsya sa kanyang younger brother dahil ito'y nag-ehersisyo palagi pero hindi pa rin pumapayat. Susumahin natin ang leksyong ito. Ating natutunan paano sabihin sa Nihongo ang kahit na o maski na gamit ang noni at keredomo. Gagamitin natin ang noni kapag ang ating main clause ay hindi inaasahang resulta na nangyari na, nagpapatuloy pa, o isang katotohanan. Ang noni sa loob ng sentence ay nagpapahayag ng sorpresa, pagkagulat, diskontento, at pagkabigo ng speaker. Ang noni ay pwede gamitin sa mga verbs
adjectives na dapat nasa plain form, at sa mga nouns gamit ang pattern na noun na noni. Ang noni ay pwede ring gamitin upang magpapahayag ng pagkabigo tungkol sa ibang tao. Ang keredomo ay naiikli bilang kedo, kedomo at keredo sa plain style speech. Gagamitin natin ang keredomo kung ang ating main clause ay hindi pa nangyayari, kagaya ng kung ang main clause ay isang pakiusap, pagmamando, paghihingi ng permiso, pagbibigyan ng suwestyon o payo, pagpapahayag ng intensyon o isang diretsang katanungan. Keredomo ang gagamitin dahil di pa siya kung ano ang mangyayari. Baka tanggihan ang pakiusap, hindi susundin ang payo, hindi mabigyan ng pahintulot o mag-iba ang isip ng speaker. Gagamitin din ang keredomo upang magpapahayag ng pagkabigo sa sarili. At dito natatapos ang leksyon natin tungkol sa noni at keredomo. Salamat sa pagpapanood at kita ulit tayo sa susunod na leksyon na tungkol naman sa passive verb tense. Mata aimasho, ganbatte kudasai. Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasana at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Ja, mata ne!